natin tong tab na ito guys, kasi nandito yung mga stock natin ng biscuits. Lalagay natin sa labas. Meron tayong beng-beng dito. For safety purposes pala ito guys. Nilagay ko dito para hindi siya kainin ng daga or hindi siya papasukin ng langgam. For safety purposes ito guys. Yan, meron tayong tops rin. At saka yung mga chilies natin, dito rin natin ilalagay. I-display din natin to para mabili naman, makikita ng customer natin, mabibinta. Yan, wala na. Close na natin. So ito na yon, ilalabas natin to at i-display. Ayan oh. Ito na siya guys. Ayan oh. Oh, diba? At ito yung kanina doon sa ano guys, ipapakita ko lang sa inyo yung last na ano niya, kung saan ko siya nilagay. At ngayon nilagay ko siya dito, dinisplay ko siya para naman makita ng mga tumer natin, mga customer, lalong lalo na yung mga bata, ang mga biscuits, yung mga pagkain pang bata guys. Ito po na siya nilalagay. At ito siya guys, ito yung bagong product natin sa One of Tito guys, networking. Ito ay good for para sa mga may mga insomnia, at saka naman ito ay ang keto fit o ay good for sa nagda-diet. At itong toothpaste guys, ayan oh. At ito naman yung miracle oil. Mabisa daw to sa may mga ano, yung mga masasakit yung katawan. Ayan oh. Basta nakalagay dito guys kung para saan tong oil na to. Tsaka itong toothpaste. Dito na natin nilalagay para naman makikita ng ating mga customer. Yan oh. O diba? Yan. Ito guys, meron din tayong beans. At lalong lalo na itong homemade bagoong guys, 15 pieces to na dineliver sa atin. At ngayon, isa na lang. Sa mga gustong umorder, please comment down below lang or PM me. PM lang guys. At available pala to sa aking FB page guys na Tens Online Shop Collection. Search nyo lang sa FB guys. Makikita nyo doon mga product ko, mga product na binibenta ko from TikTok Shop at saka from Shopee, at itong DRX Homemade Bagoong. So message nyo lang po ako doon at kung gusto nyong umorder. Ayan. Ito na siya guys. Ito na yung itsura ng ating lamesa. O, diba? Makikita talaga yung mga biscuits at saka iba't ibang produkto na binibenta natin sa ating tindahan. Meron din tayong mga ano guys, ito, munggos, patatas. Ito guys, hindi ito walang bumibili nito guys. So, kapag ganyan guys, yung mga hindi nabibili, yung malapit ng masira, so kami na lang yung kinukuha na lang namin at saka niluluto para naman hindi siya masayang yung items natin, hindi masayang yung mga gulay, lulutuin na lang natin. Ayan. Ganito lang siya guys. So, yan oh. Ang cute diba? Kung ano kasi guys, noon ginagamit ko sa nilalagay ko yung mga biscuits ko sa garapon ng stick o. Kaso napakalaki kasi ng space na magagamit guys. Yung dito na side, ayan, puro yan garapon. So iba't ibang klase ng biscuit. Ang ano ko kasi is napaka ng space, kaya ayan, naisip ko
mabuti na lang nakabili ako ng ganitong tray. At dyan ko na lang nilalagay, dinidisplay ko dito sa unahan para naman makikita kaagad ng mga bata at ng gustong bumili. Okay? Yan oh. Ang siya, ang cute niya, 'di ba? Yan. Dito guys, ayan oh, wala na. Ano na siya, space na siya. So, siguro may ilalagay din ako dyan. Kaya, wait nyo lang yan. Yan na yan. So, that's it for today guys. Ayan. Maraming salamat sa panunood, sa pagsuporta. At kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutang mag-like, share at paki-subscribe na rin po ng channel na ito, Gab Store, para magiging updated kayo sa mga susunod natin na video. Okay guys, bye-bye. God bless everyone. Thank you for watching. Amping kanunay.